kunin ko lang yung laman.
ito na po yung lagyan natin na guys, ito na po yung nuggets. Ito na yung last. Bali dalawang box na ganito yung nagawa ko. Nuggets. Homemade chicken nuggets. So guys, ayan na po yung nagawa kong nuggets. Yan po. Hello, good afternoon guys. Ngayon naman ay gagawa ko ng chicken nuggets recipe. So guys, samahan niyo po ako. Soy sauce, ginger tsaka garlic. Ito yung paprika. Paprika pala. Black pepper.